Boring naman. Ano ka ba? Ganyan talaga kapag puro trabaho, kulang sa kilig. May pera ka nga, pero wala namang nagtatanong kung kumain ka na ba. Grabe, totoo yan. Lately, parang wala nang spark yung buhay ko. Gusto mo ba ng thrill? Ano ka ba? Landiin mo si Nick. Sinong Nick? Yung cutie sa kabilang department, ano ka ba? Wait, di ba may pamilya yun? Tsaka sa pagkakaalam ko, second wife na nga yung asawa niya. Exactly! Ibig sabihin, may history na. Madali mo siyang mapapaikot. Tsaka girl, ano ka ba? Bet ka naman nun. Pag dumadaan ka kaya, halos mabuluktot yung leeg sa kakasunod sa'yo. Talaga ba? Oo, promise! Pero kung ayaw mo kay Nick, may Ramon pa. Oh, long-term girlfriend. Malapit ng ikasal. Pero feeling ko, gusto ka rin mo. At anong basihan mo? Ano ka? Nahuli ko siya nag-i-stalk dyan sa IG mo. Doon pa talaga siya nagtagal sa bikining picture mo, ha? Pero, hindi ba bading yun? Hindi ko sure. Pero malalaman mo lang yan kapag natikman mo na. Eh kung ayaw mo kay Ramon, may Willie pa. Mabait, masunurin sa asawa. Aba, puro may sabet. Gusto mo talaga akong ipahamak, no? Eh syempre, ang sabi mo, bored ka, di ba? Oh, suggestion ko lang naman yan. May free will ka naman para hindi sundin yan. Pero seryoso, tingin mo ba may gusto sa akin yung tatlo? Oo naman, girl. Ano ka ba? Kung wala silang jowa o asawa, baka nagpapaschedule pa yan ng date sa'yo. Sus, baka ikaw lang yung nag-iisip niyan. Eh di subukan mo. Diyan natin malalaman kung uubrang ganda mo. Pero ako, sure ako, kahit sino sa tatlo, kaya mo paikutin. Dear love, Boogs! Parang biglang nabuhay ang dugo ko sa mga sinabi ni siya. Matagal-tagal na rin kasi mula nung huli akong pumasok sa isang relasyon. Medyo sawa na rin ako sa pakikipag-meet up. Lahat kasi nauuwi sa wala. Paulit-ulit, makikilala mo, magkakakrasyan, iisipin yung mahal nyo ang isa't isa. Tapos hindi magtatagal. Puro away. Hanggang sa magkakahiwalay din kayo dahil lang sa mga walang kwentang bagay. Sino ba naman ang gaganahang magmahal ulit? Pero pagkatapos ng usapan namin ni siya, parang may na-revive sa loob ko. Biglang may thrill ulit. Hindi ko na masyadong iniintindi kung may asawa o jowa yung mga yun. Ang importante lang sa akin noon ay yung idea na gusto rin nila ako. Yung gusto nila akong tikman. At sa puntong yun ng buhay ko, yun lang ang mahalaga. Hindi ko na nga alam kung sino sa kanilang tatlo. Si Nick, si Ramon, o si Willie ang uunahin ko. Kaya ang ginawa ko, sabay-sabay ko silang nilandi. Hi Nick, busy ka ba? Jackie, hindi naman masyado. May kailangan ka? Oo eh. Actually, oo. Nasira yung photocopy machine ng room 3. Hindi ko alam kung ako lang ba, pero ayaw talagang gumana. Baka pwede mo akong samahan. Sige, tara. Tignan natin. Ito lang pala. Nag-jam yung papel. There. Ayan, ayos na. Ang galing mo talaga. Parang lahat ng sira kaya mong ayusin. Basic lang yan. Pero hindi lahat marunong mag-basic, Nick. Kahit simpleng ganyan, bihira na yung kagaya mo. Salamat, Jackie. Flatter naman ako. At hindi lang yan, ha? Ilang beses mo na rin akong tinulungan. Hindi lang printer. Naaalala mo ba yung nadulas ako sa pantry? Ikaw din yung unang lumapit. Tapos yung report ko last week, ikaw pa rin. Ang bait mo. Wala yun. Wala yun talaga. Pero para sa akin, may ibig sabihin yun. Kasi hindi ka naman ganyan sa lahat. Napapansin ko. Baka iniisip mo lang yan, Jackie. Hindi. Ramdam ko. Yung tingin mo, yung tono ng boses mo kapag kausap mo ko, iba eh. Aminin mo, Nick. Kahit papaano, napapatingin ka rin sa akin. Jackie... Huwag mo nang itanggi. Wala naman akong sinisisi. Hindi ko rin naman sinasabing mali yun. Alam mo, Nick, hindi natin pinipili kung kanino tayo natatakam. Diba?
Jackie, baka may makakita sa atin. Shh! Tahimik dito. Wala namang pumupunta sa photocopy room ng ganitong oras, di ba? Safe tayo. At saka, Nick, hindi naman malalaman ng asawa mo kung hindi mo ikukwento. Jackie, sigurado ka ba? Bukas ng gabi, hotel malapit sa Harrison Plaza. Room 503, 7 p.m. At please lang ha, mag-shave ka. Sige. Sakit ng katawan ko. Kala ko pa naman wild si Nick. Yun pala, ako lang yung pinagpawisan. Hi, Ramon. Uy, hey Jackie, may kailangan ka? Actually, oo. Hindi ko ma-access yung work email ko eh. Baka pwede mo akong tulungan. Since ikaw ang tech guy ng department. Oo, patingin. Oh, parang natutulala ka dyan. Ramon, may nakita ka bang multo? Wait lang, parang may lumabas na private folder mo. May picture mo dito na medyo intimate. AI ba to? Oops, sorry. Hayaan mo na. At least, ikaw ang may exclusive viewing access ngayon. Wala na si Instagram. Live na live pa. Instagram? Oh, i-deny mo pa ba? Nahuli ka ni siya eh. Tinititigan mo raw yung bikini pic ko. Hindi na nga raw nag-scroll. Parang na-stuck ka na lang din. Wala akong alam dyan. Hindi ako ganun. So, parang totoo yung mga chismis. Anong chismis? Na hindi pa kayo makasal ng long-term girlfriend mo. Kasi raw, hindi babae ang type mo. Baka raw, may tinatago ka, Ramon. Uy, hindi ako bading Jackie Ayan, okay na. Pasensya na, may kailangan pa akong tapusin. Ramon, wait. Kung gusto mong patunayan na hindi ka nga bading, may isang paraan. Hotel Lacrosse, Harrison Plaza. 7 p.m. Walang makakaalam kung walang aamin. Kaya pala hindi matuloy-tuloy ang kasal ni Ramon. Maliit pala ang bit-bit. Hindi nga bading, pero mas mahaba pa tong daliri ko kaysa sa... Ay, sayang ang effort. Hoy girl, bakit late ka naman today? Wala lang. May bigla ang lakad lang kagabi. Alam mo na. Bigla ang lakad? Ikaw to? Wow ha? May something sa mata mo ngayon, girl. Parang freshly seen. Ewan ko sa'yo. Anyway, hanap ka ni Will. May concern daw sa'yo. Ha? Ako? Bakit daw? Di ko alam. Ang mysterious nga pero 'di ba? Ang sarap sa feeling nung kusa silang lumalapit. Ganda lang. Hindi mo na kailangang mag-effort. Baka may iba na naman siyang agenda. Oh, kagatin mo kung may proposal ha. Uy, ano ba yung bibig mo siya? Nasaan ba raw siya? Sa may conference room. Mukhang kanina ka pa hinihintay, girl. Hi, Willie. Hanap mo raw ako? Hi, Jackie. Well... Sabi ni siya, may concern ka raw. Tungkol saan? Parang wala naman akong maalala na urgent. Oh my God. Naprank ata ako. Sorry ha. Baka naistorbo pa kita. No, it's totally fine. Seryoso. Okay, bye. Wait. Since nandito na rin ako, baka pwede akong bumawi sa abala. Kape tayo? Ini-invite mo ba akong mag-coffee? Depende. Kung yun yung gusto mong isipin, edi go. Paano kung niyaya nga kita? Papayag ka ba? May pagka-naughty ka pala, no? Pero sige, game. Pampatanggal ng stress. Okay, Gian na. Pang-distress. Pero one-on-one ha? No office talk. Just us. Okay, noted. 7 p.m.? 7 p.m.? Okay, see you.
di ba? Ang bilis ng mga pangyayari. Ganito pala pag marunong ka ng manggulo ng tahimik na mundo. Isang sabi ko lang ng gusto ko ng thrill, binuhos na ng universe ang 3 version nito. Si Nick, Ramon, at Willie. 3 araw, 3 gabi, 3 lalaki. Magkakasunod, nakakalunod, at tama ka, may nangyari sa aming lahat. Hindi ko alam kung anong sumapi sa akin. Parang may hinahanap akong validation na hindi ko mahanap sa trabaho, sa sarili, o sa mga lalaking nagdaan na puro pangakong napako. Pero ito ako ngayon, at kung tatanungin mo ko kung nagsisisi ba ako, hindi. Mas lamang ang saya. Yung tipong tumatawa akong mag-isa sa CR habang binabalikan ko kung sino sa kanila ang pinakamay alam sa timing. At kung sino ang hindi dapat maulit. At ang pinakakakaiba sa lahat, excited si siya. Para kaming batang nagkwekwentuhan sa recess. May kilig, may chismis, may konting guilt, pero higit sa lahat, may aliw. Thrill lang ang hinihingi ko. Pero ito, parang ako na yung bida sa sariling teleserye ng katawan, damdamin at kalokohan. Gaga ka talaga, girl! Ang sabi ko, isa lang. Bakit mo naman tinuhog yung 3? Para kang nag-buffet, ha? Kung kaya ko naman, bakit hindi? Sayang naman ang charm kung isa lang, di ba? Ang tanong, sino ba ang pinakamagaling? Huwag mo kong papaasahin, ha? Dapat may ranking to. Hoy, secret yan. Baka mamaya umikot pa ang chismis sa buong office. Ano ba? Sabihin mo na. Promise, hindi ko ipagsasabi. Unless, itanong ng janitor. Grabe ka! Pero alam mo, sa totoo lang, parang nawala na yung thrill. Ha? Bakit naman? Ang bilis kasi. Parang bago pa ako makaramdam ng excitement. Tapos na agad. Wala man lang challenge. Hindi ko alam kung achievement ba to o boredom in disguise. Well, giliw na giliw kasi sila sa'yo, girl. I mean, sino ba naman ang hindi maaakit, di ba? Pero sa totoo lang, minsan pag mabilis mong nakukuha, mabilis ka ring mabusog, di ba? Exactly. Parang instant noodles. Nakakabusog saglit, pero bitin ang sustansya. Ay, gusto ko yan. Instant noodles love life. Oh, di ba? Teka lang, wag mong sabihing back to zero na ulit yung kalandian mo. Oo, eto. Back to regular programming. Trabaho muna. Ay, unless may bago ka na namang irereto. Huy girl, hindi pa tapos ang linggo. Hello, girl. Uy, hello Jackie. Ano, nakasick leave ka raw? Bakit anong meron? Girl, may problema ako. Ha? Ano problema? O bakit parang natataranta ka? Girl, hindi pa ako dinadatnan. Ha? As in? Late ang period mo? Yes, as in. Ilang araw na. Dapat nung 1 linggo pa. Jackie, teka lang ha. Gumamit ka ba ng protection? Hindi. Hindi ko na naisip. Mabilis lang ang lahat. Teka. Sinong posibleng? Ewan ko, girl. Hindi ko na alam. Kaya nga ako natataranta. Girl, 3 silang sabay. Paano mo naman malalaman kung sino? Exactly. Hindi ko alam kung matutuwa ako o maiiyak. Parang ang dami kong gustong gawin pero hindi ko alam kung saan magsisimula. Okay, kalma. Baka delayed ka lang dahil sa stress, okay? Hindi pa to sure. Mag-pregnancy test ka muna. Bukas agad-agad yan. Hindi ko alam kung kaya kong harapin to siya. Parang gusto kong maglaho. Ayokong lumapit sa kanilang 3 para magtanong. Ano ka ba? Huwag ka matakot, Jackie. Nandito ako, okay? Pero girl, ngayon mo rin makikita kung saan ka dadalhin ng thrill na yan. Hindi laging masaya. Minsan may bayad. Paano kung... Totoo nga. Paano kung buntis ako? To be honest, girl, hindi ko rin alam kung paano kita matutulungan. Dear love, totoo nga pala yung kasabihang
Nasa huli ang pagsisisi. Akala ko kontrolado ko ang laro. Akala ko kaya kong itakbo ang thrill ng walang bayad. Walang balik. Pero ngayon, hindi ko alam kung sinong ama ang hahabulin ko. At mas malala, hindi ko alam kung may haharap pa sa akin. Naipit ako sa gusot na ako mismo ang gumawa. At si Sha, hindi rin siya nakatulong sa dulo. Tahimik na lang. Siguro natakot, siguro nahiya. Pero ako ang naiwan. Mag-isa, nagturusa. Umalis ako sa kumpanya. Tinalikuran ko ang lahat. Sina Nick, Ramon, at Willie. Wala ni isa sa kanila ang naghabol. At siguro, tama lang naman. Dahil totoo rin pala, ang thrill. Minsan, may kasamang karma. At ngayon, ito na lang ang meron ako. Katahimikan, lungkot, at pag-asa na sana. Isang araw, mapatawad ko rin ang sarili ko.